guys, I'm back. Kamusta kayo? Kung ako tatanungin nyo, masaya naman at okay ako. Sana ganun rin kayo. Share ko lang, today is Paru-Paru Festival sa lugar namin. Pag Paru-Paru Festival, ano ibig sabihin nun? Eh di wala kaming pasok dito sa lugar namin. At saka, I think it's my birthday. Back to the present, this video is about 19 things I learned in 19 years. One, don't think what others may think about you. Just do what makes your heart happy. Huwag niyong i-try na i-please yung ibang tao na gusto kayo maging ganito, gusto kayo maging ganyan. Huwag nating gawing habit yung ganun. Tsaka at the end of the day, sarili mo lang ang kakampi mo, Ate Syla. Di naman talaga natin maiiwasan na isipin yung mga laging sinasabi ng ibang tao sa atin. Pero, isa to sa mga bagay na kaya nating i-control. Nasa sayo na kung magpapadala ka sa kanila. Hindi rin dapat tayo makasunod sa uso, magpasikat para masabing fit ka sa isang group. Ibig sabihin, hindi kailangan pag ginawa ng isang kaibigan mo ang isang bagay na ito ay kailangan gawin mo rin para masaya sila. Pero deep inside, hindi ka masaya. Natandaan mo, kung sa pagiging totoo mo pa lang ay may nararamdaman ka na, baka red flag yan. Trust your instincts. 2. Mag-aral lang mabuti and don't enter into a relationship. Kuya Ton. Next. Teenage years. Yan yung mga 13 to 17 years old or late adolescence stage like ako. Dito na yung maraming tukso sa panahon ngayon. Kung sa panahon dati, tukso lang. Ngayon, tukso-tukso. Kaya gusto ko nun makaluma. Yung may harana, may love letters, may panliligaw. Pero back to the topic, aral muna tayo ngayon. Yung sa mga nanonood dyan, aral muna. Paunti-unti, aakyat ka sa hagdan. Ikaw na nanonood, tigil mo na yan, baka fling lang yan. Tsaka, bihira na lang yung seryoso sa ganyang stage of life. Tsaka, wag kang mag-worry about finding the right person. Siguro ngayon, kailangan mo mag-focus on becoming the right person. Focus ka muna sa kailangan mo at gusto ng sarili mo kaysa sa gusto niya, ha? Sabi nga ng Ben and Ben, iibig lang kapag handa na, hindi na lang kung trip lang naman. Nga pala, si Kuya Ton yung victim number 5 sa video namin na prank call dito sa taas. 3. Practice makes it perfect. Kuya Nico. Next. Mga bata pa kasi kami, tuwing summer or tuwing bakasyon, nagbabakasyon kami sa Mindoro. So one time, naglaro kami ng badminton ng mga pinsan ko. Ako tong si active at pabida, palo ng palo pero walang natatanggap o natatamaan na serve ng pinsan ko. Kasi nga hindi nga ako marunong mag-badminton. Tapos sinabihan ako na practice makes it perfect nga. Natuto naman na ako. Nakakatama na rin ako ng mga serve ng kung sino mang kalaro ko. Kaya lahat talaga ng mga bagay ay natututunan. Basta lagi ka lang mag-focus din. Guys, siya nga din pala yung sa cousin prank na video. Kung gusto niyo mapanood, ito. 4. Magdasal, magpasalamat, at magsimba. Tito Edmond. Tuwing pumupunta dito sa bahay si Tito Edmond, ay lagi niya kaming pinapaalahanan, magpipinsan, o lahat kami na nasa bahay, na laging magdasal kay Lord at magsimba tuwing linggo. Madalas talaga nagkakasala tayo, maliit man o malaking bagay, pero mahalaga din na igalang natin ang araw ng pamamahinga, which is yung Sunday, para sa mga Catholic. 5. Yung pagbibigay halaga sa mga sulat, pagtatago ng pictures. Alam mo yun, mas lalo kang nagpapahalaga at nahawa ka rin sa kanya at I feel nostalgic pagkausap ko talaga to. Mahilig magpaalala sa past, mga best old days, at yung mga panahong nene days pa. Pero best memories talaga siya at mga best na mga kalokohan. Jana. 6. Kamusta? Ingat palagi, Tito Bobby. Mahalaga din na marunong tayong mga musta sa mga mahal natin. Kasi malay mo, may pinagdadaanan na pala siya. Napagaan mo yung buong araw niya at yung pakiramdam niya sa pamamagitan ng isang mong pangangamusta. Diba? 7. Ba't talaga pag gusto mo, magagawa mo? White. Siya nga pala, oo, white yung
talagang nickname niya kasi simula bata talaga, maputi talaga siya. Ibig sabihin niya lang doon is, alam mo yun, yung pag gustong-gusto mo yung isang bagay, parang kailangan mo protektahan yun. Huwag mo hayaang may humadlang para magawa mo yun. Kung saan ka masaya at kung saan ka uunlad, always go for it. Baka mamaya, mapapasabi ka ng 8 sa huli ang pagsisisi. Tito Nilo. Anumang desisyon o mga tinatahak namin sa buhay, ay lagi kami pinapaalalahanan dito Nilo na sa huli daw ang pagsisisi. Tama naman kasi sabi nga ng mga matatanda, papunta ka pa lang, pabalik na sila. Simple lang, di ba? 9. Natutunan ko na palaging gawing motivation yung kinahihirapan mo at learn to stand on your own. Erwin. Simple lang pero mapapaisip ka talaga. 10. There are no second chances in life. BG. Ang buhay ng tao parang gulong paikot-ikot, nakakadaan sa mga lubak-lubak na nagsisilbing challenges sa buhay natin. May mga pagkakamali, may mga impulsive decisions, pero dapat kapag nagkamali ka, natututo ka. Madali sabihin na, natuto na ako. Uy guys, natuto na ako. Sa kaibigan mo, uy, natuto na ako. Pero, ang totoo talagang natututo ay yung pinagninilayan yung mga pagkakamali at mga desisyon niyang ginawa. At saka, sabi nga nila, di ba, change behavior is the real apology. Kaya ikaw, lagi ka bang aasa sa second chances? Paano kung pangarap mo na talaga ang pinag-uusapan? What will you take? Kita-kits sa Hogwarts. 11. Magtiyaga at matuto sa gawain bahay. Darling. Di ba ang sarap kapag 40s ka na chill ka na lang. Tapos kapag 20s, grind ka. 30s, nagbi-build ka. Sa gawaing bahay naman, dapat talaga marunong tayo niyan. Naku, paano kung may asawa ka na? Baka maghanap yan kasi hindi ka marunong magluto at sa gawaing bahay. Ikaw din. 12. Tawanan ang mga problema. Ate Winjay. Si Ate Winjay kasi kung hindi nyo pa nami-meet sa personal, parang magkaedad lang kami at dahil sa mindset niya at saka sa pagiging masiyahin. Ang galing nga din magdala niya ng problema. Tsaka, teacher ko yan 13. No communication is not a hindrance. Allen. Kababata ko yan si Allen. Nagkikita lang kami kapag umuwi ako sa tuwing summer sa Mindoro. At noon, di ba, hindi pa naman uso yung cellphone. Motorola nga na dito naabutan ko. So, back to the topic. 3 to 4 years yata noon. Tapos, hindi kami nagkita kasi nga nag-aral siya sa Sisters of Mary. At saka, iba yung calendar nila doon. Yung kapag umuwi ako ng summer sa Mindoro, wala siya kasi nga nandun pa siya sa school nila. So, straight yun. 3 to 4 years yata yun. No communication as in no phone, no letters, no... Basta lahat. Wala kang natanggap, wala rin siyang natanggap. Pero kahit gano'n, nung nagkita kami, parang walang nagbag. Masaya pa rin yung samahan. Tapos yung bonding, parang ganun pa rin nung mga bata kami. As in, wala talagang nagbago. Kahit nga ngayon kahit may phone na ngayon, as in, hindi kami nag-usap sa Facebook. Pero yun nga. I miss you, Allen. 14. Maging madiskarte at huwag mahiyain. Natalie. Ito yung masarap samahan kasi makapal yung mukha at madaming matututunan sa mga pinanggagawa niya. Solid to kasama at saka, yun, miss ko na kayo dyan. 15. Huwag ka magpakaisip dyan and being family-oriented. Ira. Sa mga hindi nga pala nakakaintindi kung ano yung huwag kang magpakaisip dyan, do not overthink. Huwag kang overthink. Huwag kang magpakaisip dyan. Sobrang matalungin niya at lagi niyang inisip yung kapakanan ng pamilya niya kaysa sa sarili niya. At saka may point talaga siya kasi may mga tao talagang mahilig mag-overthink na paminsan nagja-jump into conclusions na sila na ito yung mangyari, na ganito, na negative yung mangyari, na nakakalimutan na nila yung present. Di pa naman nangyari pero nagiging pessimistic na. Huwag ganon. 16. Keep being you, pili ng sarili para di talo sa huli at never judge someone. Karen. Sabi nga nila, it's better to be hated for what you are than to be loved for what you are not. Di mo rin kailangang magpakitang gilas o maging iba para sa mga totoong nagmamahal sa'yo kasi kung totoo ka, simula pa lang. Never judge kasi maaring kilala mo lang yung isang tao pero hindi mo alam yung istorya niya. Tsaka maaring hindi mo rin naramdaman o naranasan yung mga pinagdaanan niya. 17. Magpakumbaba
huwag maging ma-pride, tumanaw ng utang na loob, at huwag ma-stress at magpuyat. Tita Lisa. Guys, kung magkasama kasi tayo sa bahay, lagi ko hawak ay notebooks o libro or gadgets. Pero acting lang yan minsan. Nagbabasa-basa ako o nagte-take notes o kaya nanonood ng mga bagay na pwedeng matutunan ko everyday. Lagi ako pinapangaralan o nire-remind ni Tita Lisa na wag daw akong ma-stress at magpakaaral. Siguro dahil maitim na rin yung dito ko. Take time to rest din, guys. Tsaka para na rin hindi kayo madaling magkasakit. Tsaka mahalaga din talaga yung tulog. Sa pagkakaalala ko kasi, 8 to 10 hours ang kailangang tulog ng mga ages 18 to 21. So, sa mga nanonood dyan. Lastly, always remember where you came from and what others have done for you. 18. Eat fruits, be friendly and kind, spend time with your loved ones. Nanay. Nung mga bata tayo, masyado nating minamalit yung powers ng gulay at prutas, no? Pero sa mga nanonood dyan na bata, mahalaga talagang kumain ng mga masustansyang pagkain. Totoo, maniwala ka. Kapani-paniwala naman tong mukha. Sarili mo rin ang magbe-benefit niyan habang patanda ka. Lalo na rin sa panahon ngayon, pandemic, maraming sakit na kumakalat. Lastly, money can be found and lost time is lost forever. Alam mo yun, iba yung feeling kapag kasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Di napapalitan ng kahit anong halaga at pati na rin yung ngiti nila na nakikita mo pag magkakasama kayo. 19! It's from me, sweat, laugh every day, and always forgive yourself. So guys, dito na nagtatapos tong video na to. Baka naman may greeting ka para sa akin. I-comment mo na yan dito sa comment section at huwag ka nang mahiya. O kaya i-visit mo na tong mga social media links sa baba sa description box. Ikaw na lang pumili doon kung saan mo gusto ipabot yung gift yung message para sa akin. Bye-bye! Ay, wait! Happy birthday!